Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ang kwentong inyong matutunghayan ay minsan panghango mula sa mga tunay na pangyayari. Ibinahagi ng isa nating masugid na tagapakinig na nagpakilalang si Rod. Ito ay naganap mahabang panahon na rin ang nakalipas. Nangyari ito sa isang liblib na baryo sa isang probinsya. Pero ngayon ay pinalitan na umano ang pangalan ng baryo. At ang mga taong dating naninirahan doon ay nagsialisa na. At hindi nila alam kung saan ang mga ito napadpad. May mag-anak noon na bukod sa pagsasaka ay kanila ring pinagkakakitaan ang pagtitinda ng mga kakanin. Ng pangunahing sangkap ay malagkit na bigas. Ang magkapatid na Rosa at Belen ang siyang inaasahan ng kanilang mga magulang na maglako ng kanilang mga kakanin. Si Rosa kasi ang panganay, habang si Belen naman ang sumunod. 7 na silang magkakapatid noong mga panahong iyon at lubang mahirap ang kanilang pamumuhay. Kaya kahit may kahirapan ang paglalako, ay pinagtsatsagaan nilang magkapatid para makatulong sa kanilang mag-anak. Malalayo ang pagitan ng mga bahay at noong mga panahon ding iyon ay kakaunti pa lamang ang mga naninirahan sa bawat barangay. Kung kaya napipilitan silang dumayo sa mga karatig barangay nila at madalas ay maaga pa silang umaalis sa kanila. Isang araw habang naglalako sila, tanghali na ay iilan pa lamang ang kanilang naipagbili. Kung kaya kakaunti pa lang ang kita nila. Naisipan nilang magkapatid na magpahinga na muna at kumain ng tanghalian. Habang kumakain sila, ay hindi nila maiwasang pag-usapan ang kanilang kinabukasan. Ganon din yung kanilang mga pangarap sa buhay. Ang pangarap talaga ni Rosa ay ang maging isang guro, habang si Belen naman ay ang maging isang mapagkalinga at tanyag na doktor. Pero alam nila pareho na mahirap maabot ang kanilang mga pangarap na iyon dahil na rin sa hirap ng kanilang pamumuhay. Kaya ang sabi nila, kanila na lamang pagbubutihin yung pagluluto at pagtitinda ng kakanin. At nagkakatawanan pa sila habang sinasabing sila ang magsusupply ng kakanin sa lahat ng mga tindahan sa buo nilang probinsya. Kahit masaya silang nag-uusap na magkapatid, sa loob ni Rosa ay malungkot siya. Naaawa kasi siya sa kanyang mga kapatid, lalong-lalo na kay Belen. Nakatukatulong niya sa halos lahat nilang gawain, mapabukid man o sa bahay. At yun nga, 2 pa silang nagtitinda. At parang kinukurot ang puso niya sa tuwing makikita ang kanilang mga tsinelas na butas na pareho. Nabibilhan lang naman kasi silang magkakapatid ng tsinelas o kaya'y damit sa tuwing nakakapagkopra sila.
Makatapos nila makapananghalian ay nagpatuloy na uli sila sa paglalakad. Pareho silang may malalapad na sombrero, pero hindi iyon sapat para hindi nila maramdaman yung init dahil napakatindi ng sikat ng araw. Makaraan ang halos 1 oras na paglalakad ay biglang nagsabi si Belen kay Rosa na baka maaari na silang umuwi dahil pagod na siya. At mukhang matumal daw talaga nung araw na iyon. Pero hindi pumayag si Rosa. Kanyang ipinaliwanag sa kapatid na kailangan pa nilang maglako dahil kakaunti pa lamang ang kanilang benta. Dagdag na sabi pa ni Rosa, baka sa susunod na baryo ay swerte na sila. Kaya kanyang pinalakas ang loob ng nakababatang kapatid at sinabing huwag itong mawala ng pag-asa. Napapayag naman niya si Belen, pero bago sila nagpatuloy ay nagpahabol pa ito at sinabing di daw niya talaga gusto na ituloy pa yung kanilang pagtitinda dahil iba daw talaga yung pakiramdam niya. At napabuntong hininga pa ito. Hinimas na lang ni Rosa ang ulo ng kapatid at malambing na inakbayan ito. Napatingin naman sa kanya ang kapatid at ngumiti. Sa pagpapatuloy nila ay may mangilan-ngilan din namang bumili sa kanila. Pero hindi talaga nila inaasahan na magiging ganon katumal. Yung kasi yung unang pagkakataon na nagawi sila doon. Sinubukan lang nila dahil pakiramdam nila ay makakaubos sila doon ng kanilang mga paninda. Tulad sa mga baryong malimit nilang puntahan. At isa pa, kanila rin kasing naisip na baka magsawa na ang mga tao kung palagi na lang silang doon magtitinda. Nang mga 3:00 na ng hapon ay muling inulit ni Belen sa kanyang ate na baka maaari na silang umuwi pagkat baka gabi na raw sila sa daan at ang layo-layo na raw ng kanilang nilakad. Sabi pa nito, siguro naman ay mauunawaan sila ng kanilang mga magulang. Pero muling nakiusap si Rosa sa kanya at sinabing sandali na lang. 1 baryo na lang daw. Nangako siya na kapag hindi pa nadagdagan yung kanilang benta ay uuwi na sila. Muli niyang nakitang ngumiti si Belen. Kahit ramdam niyang pagod na rin talaga ito. Hanggang sa may makasalubong silang isang babae na nasa edad higit 40. Magalang na bumati si Rosa dito at nagtanong kung mayroon bang mga kabahayan sa unahan. Matipid na sumagot yung babae at sinabing mayroong mga bahay na ilang metro lang daw ang layo mula sa kanilang pinakatayuan at kanila na raw matatanaw ang mga iyon. Nagpasalamat naman si Rosa sa babae at nagpatuloy na sila. Muling nagpaalaala naman si Belen sa kanyang ate at sinabing pagka 4:00 ay umuwi na sila dahil siguradong gagabi na talaga sila pagkat napakalayo na umano ng kanilang narating. Dagdag pa ni Belen, hindi raw niya gusto yung pagkakangiti ng babae na nagtaka naman si Rosa pagkat hindi niya iyon napansin kahit pa nakaharap siyang nakikipag-usap sa babae. At para hindi na humaba pa ang kanilang usapang magkapatid ay tumango na lang si Rosa kay Belen. Katunayang pumapayag siya sa gusto nitong mangyari. Na matapos makapag-alok
sa mga kabayang naroon ay uuwi na sila. Kaya naglakad na silang muli. At tama yung sabi ng babae, pagkat kanila nang natanaw yung mga bahay. Pero iilan lamang iyon at hindi katulad sa kanila na magkakalayo ang distansya. Biglang kinakitaan ng sigla silang magkapatid. Si Rosa ang nasa isip ay ang makabenta, habang si Belen naman ay nang upang makauwi na sila. Nang malapit na sila sa mga kabayan, ay napansin nilang bakit para yatang walang tao. Wala rin silang nakitang mga alagang hayop ni isa. Napakatahimik ng lugar at talagang nakakakilabot. Noon lang sila napadpad sa ganong klaseng pook. Sa kanilang pagkamangha at pagtataka na rin ay lumakad pa sila bahagya. At nang mapatapat sa unang bahay ay biglang may nagmamadaling dumungaw ng isang babae sa may bintana. Napakakapal ng kanyang kilay at para itong pusa na umaangil at para bang may naamoy na kung ano, at bigla itong napatingin sa kanilang magkapatid. At parang nakita na niya yung kanyang hinahanap. Maya-maya pa ay biglang dumami na ang mga tao. Dahan-dahan silang lumabas ng kanilang mga bahay para silang nakaamoy ng isang mabangong putahe. Natakot silang magkapatid dahil napansin nilang kakaiba ang ikinikilos ng mga taong naroon. Tatalikod na sana sila nang makarinig silang magkapatid ng isang tinig. At narinig nilang nagtanong ito kung ano raw yung kanilang inilalako sa kanilang mga bilaong dala. Dahan-dahan naman silang pumihit at sinabing kakaning. Di nagtagal ay nasa kanila ng harapan yung matandang nagsalita at sinabing mahilig siya sa kakaning. At wag raw silang mag-alala dahil mauubos ang kanilang paninda. Dahil kanya raw yung iaalok sa kanyang mga kapitbahay at kamag-anak. Maya-maya ay dumarami na yung mga taong nakapalibot sa kanila. Hindi na mapakali si Belen at panay na ang kanyang lingon. Naiilang na siya sa mga ito dahil napapansin niyang masamang nakatitig sa kanilang magkapatid ang karamihan sa kanila. Mga matang alam na alam mong may masamang binabalak. Kaya bigla siyang napahawa sa kamay ng kanyang ate Rosa. Binulungan niya ito at sinabihan na sila ay umalis na. Pero parang kahit si Rosa ay hindi na alam kung paano pa sila makakalis doon. Hanggang sa hawakan na sila sa balikat ng dalawang matanda at inakay papunta sa isang bahay. Niyaya sila ng mga itong tumuloy na muna para daw makapili silang mabuti. Pero tumanggi si Rosa at nauutal na sinabing doon na lang raw sila sa labas. At kanyang ipinatong ang kanilang mga paninda sa isang mahabang upuan na naroon. At sinabihan niya silang pumili na. Alam ni Rosa na nahalata siya ng mga ito na kinakabahan dahil sa paraan ng kanyang pagsasalita na nauutal at medyo garalgal. Nakita niyang biglang may dinukot yung matanda sa kanyang dibdib. Inilabas nito yung kanyang lumang lalagyan ng pera. Naglabas ito ng salapi mula roon at sinabing,
kanyang uubusing lahat ang kanilang paninda. Iyon ang gustong mangyari ni Rosa. Kung kaya nga, panay ang pagtanggi niya sa kapatid sa tuwing magyayaya itong umuwi. Pero bakit ng mga sandaling iyon ay parang wala siyang naramdamang saya. Sa halip ay kinakabahan pa. At ang lakas ng pagkalabog ng kanyang dibdib. At alam niyang ganun din ang nararamdaman ng kanyang nakababatang kapatid na si Belen. Dahil na rin sa higpit ng pagkakahawak nito sa kanyang kamay. Na hindi na talaga ito bumitiw pa mula nang una niyang hawakan niyon. Patakip silim na, napakababa na ng araw. Maya-maya, biglang napasulyap si Rosa sa mga taong nakapalibot sa kanila. At nakita niya ang tila mabilis na pagbabagong anyo ng mga ito. Para siyang namalikmata. Katulad ng babae na dumungaw sa bintana, ay para silang mga pusa na nagtatayuan ang kanilang mga buhok. Naisip ni Rosa na hindi na talaga maganda ang sitwasyon na kanilang kinalalagyan, kung kaya kailangan na niyang makagawa ng paraan. Pero ano ang kanyang gagawin? Tanong niya sa sarili. Nang bigla na lang niyang pasimpleng tinapik yung bilao na kunyari ay hindi niya iyon sinasadya, kung kaya mabilis nagsiyukuan ang mga ito at kunyari ay mga nag-aalala talaga at gusto silang tulungan. Dinampot ng mga ito yung natapon ng mga kakanin at iyon naman ang pagkakataon na sinamantala nila Rosa. Hinila niya ang kanyang kapatid sa kamay at mabilis na tumakbo. Umiiyak na sa takot ang kanyang kapatid na si Belen. Pero bago pa sila tuluyang makalayo, ay bigla na lang itong natigilan. At napatingin ito sa may banda niyang tiyan. Naasindak sila kapwa sa nakita. Napasigaw pa nga si Rosa nang makita nila ang isang sibat na tumagos. Napalod si Belen at agad na napuno ng dugo ang kanyang kamay nang hawakan niyang sibat. Itinaboy niya ang kanyang ate at sinabing ito ay umalis na. Iwan na raw siya at tumakas na. Kaya labag man sa loob ni Rosa na iwan ang mahal na kapatid, ay lumuluha na itong tumakbong palayo. Nakita pa niyang napasubsob na sa lupa si Belen at paparating na rin sila, na biglang may nakitang mga malalaking aso si Rosa at nag-iba na ng tuluyan ang kanilang mga mukha. Nang minsan pa siyang mapalingon, ay nakita niyang nilalapanan ng mga ito ang kanyang kapatid. Nang iba pa nga sa kanila ay may mga hawak pang itak. Ngunit hindi pa doon natapos yung kanyang kalbaryo. Pagkat nakita niyang may mga humahabol sa kanya, ibinuhos niya ang lahat ng kanyang lakas at hindi talaga siya tumigil. Naisip niya kasing mawawala ng kabuluhan yung ginawang pagsasakripisyo ng kanyang kapatid na si Belen upang siya ay makatakas. Malayo na siya mula doon sa baryo, ay naririnig pa rin niya yung mga tinig ng mga aswang na humahabol sa kanya. Nang bigla na lang siyang nagulat, bigla siyang nawala sa balanse ng madulas at lumubog siya sa malapot na putikan. Nahulog pala siya sa lubluban ng kalabaw.
Nalaman niya iyon dahil na rin sa pamilyar na amoy noon. Isiniksik pa niya ang kanyang sarili sa puwang ng lupa at naisipan niyang magpahinga doon. Doon na lang muna siya magtatago. Nanatili lang siya roon na hindi gumagalaw. Kanyang pinakalma ang sarili at masusing nakiramdam sa paligid. Hanggang sa wala na siyang naririnig na iba pang naroon. Pero hindi pa rin siya umalis doon. Inipon niyang muli ang kanyang lakas at makaraan ng ilang oras nang masigurado na niyang wala ng panganib ay saka siya nagpasya na doon na umalis. Habang nasa daan pa uwi sa kanila ay paulit-ulit na nagpapabalik-balik ang masaklap na sinapit ng kanyang kapatid. Paulit-ulit ding sumisiksik sa kanyang isipan yung mga tagpo ng kanilang pagkukwentuhan, lalo na tungkol sa kanilang mga pangarap sa buhay. Sa kalagitnaan ng gabi ay matyaga niyang binaybay ang daan na ang tanging niyang nagsisilbing liwanag ay ang buwan. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.